once again and welcome back to my channel! Welcome back to my channel everyone! This is Bella and guess what? Gagawa tayo ng pandesal! Pandesal sa umaga, pandesal sa gabi, pandesal sa magdamag ay pandesal sa ating gabi! With 1 tablespoon sugar and 1 teaspoon dry yeast, let us dissolve them in 100 ml water. Prepare for 2 cups of bread flour or all-purpose flour. Now it's time to add 1 teaspoon of salt and 8 tablespoons of powdered milk, and it depends to your preferences. If you want to add more or less, it's fine actually. Mag-add tayo ng 1 tablespoon of oil and also let's add 4 tablespoons of sugar para medyo hindi matabang yung ating tinapay. So, this one is ready to mix. So, i-mix lang natin lahat ng ating mga ingredients. Tapos, gawin natin is unti-untiin nating i-mix yung ating yeast na ginawa natin kanina separately. So, i-knead na natin yung ating dough. So, kailangan siguro mga 5 to 10 minutes yung pagmamasa natin para malambot yung ating tinapay. So, after kneading the dough, ayan na po. So, kino-cover ko siya ng cling wrap. And mamaya, i-cover ko din siya ng medyo makapal na damit para makulob yung maging warm. Tapos, mabilis umalsa yung ating dough. Let's wait 1 hour for this. See you later!
So, after nating lagyan ng cheese yung ating pandesal, wait muna natin siguro ng mga 20 minutes pa bago natin isalang sa ating oven. Sa settings ng ating oven guys, sinarap ko siya for 180 degrees and yung ating convection, lower convection yung ginawa ko and sinet up ko yung timer ng 20 to 30 minutes. Sa paggawa ng tinapay, kagaya din to ng paggawa ng cake, medyo fail minsan. Minsan kasi hindi umaalsa yung ating dough. Kaya kailangan, bago natin isalang yung ating dough, nakaalsa na sila para malight or hindi siya parang bato. Madami na rin akong recipeng trinay guys, kaso nga lang yung iba talaga hindi sila reliable, ang hirap nilang sundin. So ayun, ang ginawa ko, nag-stick lang ako sa dati kong recipe which is yung shinare ko sa inyo guys, and ito siya, I'm still doing it right now. I'm still keeping that recipe with me kasi super duper satisfying kasi hindi niya talaga ako fini-fail. So guys, ito na yung ating pandesal. Medyo toasted yung ginawa ko sa kanya. And then, kapag open mo, lalabas yung cheese niya sa loob. So ito yung nilagay natin kanina na cheese. And malambot. Malambot yung tinapay natin. And napaka-cheesy niya. Sobrang cheesy niya guys. Sakto lang yung gusto ko kasi gusto ko kasi sa pandesal medyo toasted. So, tinoasted ko yung pandesal ko. Tapos may cheese sa loob. And, yeah, masarap yung pandesal natin. Not bad. Masarap siyang ikabe. Kaya nagkakape na ako ngayon. Naka-break lang ako ngayon. Yeah, try nyo to sa bahay nyo guys. Try na yung recipe na shinare ko sa inyo kasi magagawa nyo siya actually sa inyong bahay pag may sarili kayong mga oven. Though pwede din nyo atang, I'm not sure kung pwedeng gawin kapag kahit walang oven. So, study siya. Yung tinapay niya, hindi siya ganun katamis. Sakto-sakto. Pandesal. Pandesal guys. Yes, yeah. Thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo sa video natin ito. And pasado. It's not a fail, but it's pass. Goodbye guys. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe. Sarap talaga. Ang sarap talaga ng pandesal. I'm so proud.